Isa na. Tara na. Tara na. Ano mo? Saki! Balbag! Balbag ka muna, Saki! Grabe, laki. So, magandang tanghali mga pare koy. So, ayan, ang pangatlong araw natin ngayon. So, ang episode naman natin ngayon ay mamamayawak tayo, mga ngaso. Bola lang yan. So, tapos mamayang gabi ano tayo, mga ngaso uli. Mga ibang exotic food, mga hayop. Mga pwede nating kainin. So, siyempre, ang kasama ko, Hoy. Christoph. At Si Kernel. yan, at syempre ang inyong lingkod, si Harikoy. So yan, tatlo lang kaming gagala ng kabundukan. Syempre kasama namin pala yung dalawang aso, si Saki at si Bimax. Pag wala sila, nganga tayo. Ayan. So tara. So yan guys, unang sabak pa lang nakahuli agad tayo ng yan, dahil nandito tayo sa bundok. Siyempre maraming pwedeng kainin dito. Ayan, isang uri ng ibon ang ating nahuli. Ayos, kain. Malaki po yan. Dapat may sako tayo. Ano? Ito lang tama. Ayan, yan po ang purpose ng dala naming air gun. Kahit anong hayop ang makaka-encounter natin dito sa gubat, kain yan dahil yan ang pagkain natin. So what's up mga kapare ko? Ayan, nasa taas ng kahoy, bibilad. Ayun yung ulo. Naroon sa taas ng kahoy. Ayun. Ayan o. Tinamaan pero di malaglag. Laki. Ganyan pa rin. Nakakit pa rin sa ganyan. Dito pa po gusto. Bubumba muna tayo ng so air gun lang kasi ito, kailangan ng hangin. Ang ating gamit na bumba. So ayan guys, hindi natin tatantanan ito. Hanap tayo ng magandang plak dito. Dito na. Dito ako sa puno habang pagbagsak. So hanap siya ng plangkita. Pare kuya, abangan natin yung pagbagsak dahil nagbibilad eh. Kakainit lang ngayon kaya ang mga bayawak ngayon nasa taas. Ulo? So yan guys. Yan guys, headshot yung pero nandun sa taas. Kasi ganun yun eh, hindi pa yun nararamdamin. Pero atay natin bumagsak. And guys, nagbubumba si Christoph dahil nagbubumba siya dahil naubusan ng hangin yung ating air gun. So nakikita ni Kernel pababa na daw. Baka natin dito. Guys, antay natin bumagsak. Saan ba bagsak yan? So malamang dito lang din yan. Oh, Jo, Bimax, Jo. Bimax. Sumangat yata. Wala bumagsak. Andyan pa, nakasangat yun.
Oh, andyan lang. Tinamaan mo? Ayan si Saki guys. Tinitrain natin si Saki. Ang ating aso. Ayan. So, ayan sila. Ayan o. Oh, isa na! Meron na! Meron na! Ano mo? Saki! Balbag! Balbag ka muna, Saki! Ako? Saki! Tama na, tama na. Woo! Haha! Huli. Ay, grabe. Ano? Laki. Laki pala. Buhay, pag nasan tama, buhay pa pala yun. Ay, tama na. So yan guys, pangalawang huli natin. So yan guys, maghala ulit tayo. So 2-0. Yan, bubomba tayo ng ano, di bomba. Kailangan ng hangin, walang hangin. So guys, dito kami ngayon. Kaya iinom muna, iinom. Mga gutom-gutom na yung aso niyan. Naroon na, nagbabad na. Ito guys, mga sapa na sanog. Dito, iniinom dito ang tubig. Ay, Carmel. Ay ka lang. So, medyo malayo na yung ating narating. So, makatagpo tayo ng amoy. Salubong namin si Kuya. Hay naman Kuya dyan. Ayan na. Ayan o. 1, 2, 3. Ayan. Oh. So ayan si ano. Kuya ano. Ano pangalan mo? GR. Kuya GR. Ayan nakasalubong namin. Ang anak ito. Ay Alberto Hamito. Ang panganay ni Alberto. dating taga Nabilaan. Dati nung yung isa. guys, ayan. So, swerte naman dahil dito sa napuntahan namin bundok kung saan namamayawak kami. May signal. Lakas ng signal ng ano, ng data ng cellphone. Ayan guys. Dito di ako nagmamalay. Nandito na pala kami sa kulpit. So mamaya makikita natin yung malaking kahoy. Malaking kahoy dito. Ang katumbas na halaga, ang sarap at saya dito sa gitna ng kabundukan. So guys, ayan ang mga kahuyan no. Yan, nakita nyo yan. So bergo itong gubat na to. Yan yun. Ang lalaking kahoy mga pare ko eh. So sobrang ano, sobrang ang sarap sa pakiramdam, ang sarap huminga ng huminga. What's up mga pare ko, ito na yung ano. So ilang ilang tao ang pwedeng yumakap diyan sa kahoy na yan. Ayan guys, sobrang laki. Sisilaw lang tayo. Ayan. Sobrang laki. Ano kahoy yun? Mga tuwid o ano? Kanino walang may-ari nito? Buti hindi pinakahoy ito. Ayan guys, laki. Sobra. Ayan ang puno oh.
siguro sa mga 10 tao bago mayakap yung puno yan. Yes, natin. So first time ko makakita ng ganyang kalaking kahoy. So dito po yan matatagpuan sa Barangay Baay, Camarines Norte. Ayan. So, siyempre dahil nasa gubat tayo, kung anong pwedeng kainin, kakainin natin. So meron tayo nakitang prutas, limuran. So aakyatin daw ni Kernel. Siya ang aakyat. Ang hinain tayo. Aakyatin daw ni Kernel. Ano yan? Ay, kinakain din yan! Batagbuya. Oo, yan oh. Ayan guys, may prutas din dito. Hilaw pa. Ayan. Kinakain din yan oh. Hilaw pa nga lang, mga idol. Hilaw pa yan. Nakulay pula. Pula. So, andito yung limuran oh. Aakyatin ni Kernel. So, mataas. Ito po si Kernel. Siya ang ating tagakyat. O, ayan, sayang. Ayan oh, mataguya. Sarap din yan. Kaya lang, hindi pa hinog. Saka, Christoph, okay ka lang. Kakapakyat din. Balbag na. Sige, akit na siya. Ano, magpapagod ka pa? Taas ng puno. Ay, sarap ng buhay. So, andun sa baba si Christoph. Ayun. So, para pahinga kami habang si Kernel ay nag-aakyat. Asa na yun? Ayun si Kernel, oh. Hi, Kernel! Kaya o kaya? Walang pamimilian. Ayan sa baba. So dito tayo ngayon sa kahoy, nakaakyat ako. Sobrang fresh na fresh ang ano dito. Ayun, taas ako ng puno. Guys, si Tarzan. Hindi na po siya si Kernel, si Tarzan na siya ngayon. Kupal utoy. Ayan, lupit. Tarzan! Asang ka, Tarzan? Dito na si Jane. Hinahanap pa rin. Dahil may limuran pa doon. May mga bunga pa yan. Then guys, hindi siya umakyat sa puno. Doon na lang sa bagin. No? Sa taas, mga pari ko. Ayan o. Ayan siya sa taas. Oh. Pero habang ako, andito ako. Kahiga lang ako sa puno. Ayan. Dito ako sa taas din. Nakakat din ako. Bumaba na ako sa puno. Dahil abang ko na yung limuran na iuhulog ni ano. Mga idol ang ano, ang ilalim ng gubat. Malinis siya. Puro kahoy lang yan. So guys, ayan, binagsak na ni Kernel. Sobrang dami sana, isang buwig oh. Ang problema, bumagsak siya sa bato. Ayan oh, wasak-wasak. Sumabit. Buti hindi na bumagsak. Kung bumagsak yan, edi wasak na naman. Dito sumabit oh, isa. Okay. Yun. Ito na guys. What's up guys? Uy, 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 ay, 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 ay. Ay. Ito na. Ito na ang ano. Oh, yan. Bakutot tayo nito. Ito na po ang prutas na limuran. Gulpe! Si Kernel, kakababa lang niya. So, kain ka muna Kernel. No? Ayan, dami oh. Gulpe! So guys, kakain mo na mga bihog. Ang limuran. Pasay-pasay. Sura lang. Ay, ito ulo. Yan ang namakot na ito siya. Mga aso natin. Nagaya. Nagaya baga. Ang gaya baga, okay na mo. Gago! Gumagaya tayo, ginagaya. Gaya-gaya. Ang pangag. Iya naman nga. Yan yung kinakain ng mga ilang kamera! Bulpi! Pangina. Nasa ano? Pilit pa dyan ka. So yun guys, bit-bit namin ang limuran dito sa kagubatan.
So ayan guys, lalaki ng puno dito. Kapitan mo. Ayun oh, malaking puno pa nung isang yun oh. Ayan mga pare ko, iba't ibang uri ng kahoy yung may encounter ko dito sa gubat. Ayan oh, itong tinatawag na tiga. Ayan oh. Tigasin. Napakaganda sa lugar na to. Ayan, nakita niyo yung mga kahoy sa likod ko. Lalaki. Ayan, lalaki. Kahoy. Guys, laking kahoy. Ayan. So, ayan mga pare ko. Kakarating lang namin. Dito na kami sa Natuldukan. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.